guys, magluluto ako ng ulam namin ng lance. Magluluto po ako ng karne, laham. Ito po, meron po ako dito, kalahating kilo. Meron po akong kamatis, bawang, sibuyas. Ito po yung nalagay kong gulay, carrots, taban, talong, kosa. Yan po ang lalagay ko. At saka mayroon din pong patatas. Yan po. Yan, umpisaan ko na po ang pagluluto ng lunch namin. O, ito po yung aking, mayroon po ako dito tomato powder, chicken masala, saka black pepper. At kailangan po natin ang Maggi. Yan po. Tada! Joy! Ikato nga dito. Yan. Pagkaroon na po natin. Bisa-bisa. Pinakamutin. Ito po natin ang baka. At isunod na rin po natin ang kamatis. At tatakpan po natin. Yan. Nagisa-gisa na po siya at maglalagay po tayo ng asin. At chicken masala. Chicken masala. Beef ang niluluto ko, tapos chicken masala. Pasensya na po kayo, pero yun ang pinapalagay ng madams namin. Chicken masala with beef. Saka tomatic powder. Yan. Ano yun? Ang tagal na akong nagluluto, pero ngayon ko lang na-realize na yung chicken masala hindi na sinasahog pala dito sa baka. Ayan, saka lang po natin. Takpan lang po natin. Ayan po, check po natin. Ayan, ang bango na po. Pwede na po natin siyang lagyan ng hot water para may sabaw po siya. Ayan, palalambutin po natin. Ayan. Tatakpan natin po ulit.
baka. Ito po, yung laham. Sabi nila. Ito na po yung ginagamit ko po. Kasi madali lang naman maluto yan. Yan. Tatakpan po natin ulit at balikan natin mamaya pagkatapos maluto at ready na to eat. Ayan guys, ready na. Naluto na. Kain na po tayo. Wow! Diba guys? Ang sarap. It's yummy yummy. Yan po. Sana po may natutunan po kayo mula sa akin. Ang pagluto po ng iba't ibang klase ng baka. Maraming salamat po. Thank you for watching. Bye-bye.